tingnan mo. 5G na. Wow. We'll see. Saan ang ating okay, close. It's connected. Oh my, so exciting! Ay, ah, ubos niya. Nah, who's that? Oh my! 5G ng Zain. Kasi di ba nag-upgrade kami ni Tita Wab. Ano masasabi mo dito tungkol dito? Malakas, tingnan nyo naman. Ang check ka muna sa gilid na, hindi na siya makano. Pag dito sa labas, full naman ang kanyang ano kasi so 5D. Nakita niyo yan yung strength doon. Problema ngayon, pag sa bahay, hindi ko magamit dahil ang TV ko hindi makakonect because 2 Hz lang ang TV yata, 2.5. Kailangan naka 5 Hz. Hindi ko na ano maganda natin yan. Ay ba? So yun na nga. Magpakape ka tapos Ito. No, magpakape-kape. Walang ano dahil. pwede rin nga sa Applebee's. Ha? Sino nagsabi? Yung friend ko nag-post sa Riyadh tas sa Applebee's. Isa rin talaga. Grabe daw talaga ano. Open. As in, normal everything. Hindi lang ano. Hindi lang siya distancing. Okay. Yun ang wish-wish ng aking mga kasama dito. Yeah. Tapos alam nyo ba ito? Na ito pa isang power bank. 8,000. Nakita nyo yan? 8,000. Tapos, Kaya pala siya. charger. Oo, kaya siya pala mahaba. So, tingnan nyo, malaki siya. Power bank. Tapos, ano pa siya? Wireless. Itatap mo lang sa Wireless power bank. Oo. Transfer. Diba? So, siya si Zain. Ito ang binayaran kasi pag nag-upgrade ka from 150 magiging 250 na. So, 100 ang additional. Kasi daw, ano daw yung sabi niya, promo daw. Kasi ang regular is 350. So, naka-less na din siya. Pero lang ng power bank. Pero so, yun na nga, pumili na lang sana ako ng power bank. Pero mahina ang signal pag nasa bahay, hindi 5G. Ito yung aming dating wifi. Compare mo, ang laki nila. Para kang napadala ng ng iPhone 7. So ito ginagamit namin sa bahay, ngayon naging dual. Ito ang ginagamit dito. So papalabas na kami ng maka. Baka. Ate, andito na si Buddy. Meron silang wish-wish sa aking 5G. Okay, go! Becky. Ay, grabe! So very hanging to the wall. Hindi siya makaano, no? Siguro dahil sa highway, walang 5G na signal Ayun na, ayun na. dito. Meron kang antena. Check me pa. Ano? Hindi yan antena. Antena yan, antena. Hindi marunong. Wala na. Sorry. Ayun ang grabe ulo no. Yung telecom na yun oh. Wala, hindi mag-front ka. Becky yung cellphone. Yung cellphone ko, peke din. Oh, nagkahangin. So hanging. My God, walang... Ay, kasi... Guys, wag na kayong bumili muna ng 5G kasi hindi pa lahat ay 5G. So maganda 4G na lang muna. Naloko na kami. Anyway, malay mo naman in the future after 1 week meron na 7G. Buti pang Japan is so 7G, di ba? Mag-upgrade na sila kasi kakapag. Hindi siya, wag na kayong mag-upgrade ngayon. Dapat kahit ganito sa dibdib na sa highway na sa disyerto, naka 5G. Dapat malakas.
Well, hindi. Nag-call kami ngayon, naghang. Hindi na kami makakall ulit sa messenger. Ano pa ang problema mo, ma'am? Ikaw din? Nakamute. Ikaw yan ang tinanong. Ikaw, ano lang ang masasabi mo? Pero naka-side comment pa siya kanina. Anyway, we will see. Okay na.